what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada na. So bali nung nakaraan pala nag-rides tayo. Pagkatapos ng long rides natin, makikita nyo sa likod ko, Motoshop. So alam na yun kung anong nangyari. Yung alaka natin, no, si Red, ay na umingay yung dun sa likod. Hindi ko alam kung ano yung maingay. So naramdaman ko na lang yun nung papauwi na ako nung galing sa Alaminos. So nandito pala tayo ngayon sa Sherwin Motoshop para patingin natin yung Raider 150. So bali ni-road test ni Sherwin. Ang daming nagpapagawa kasi dito. At papatingin natin, baka sira na kasi yung bearing. So sa mga hindi pa nakapanood nung rides natin nung pumunta tayo ng Alaminos, nandyan nasa description para mapanood nyo yung rides namin na kasama yung NMAX, X-Max, saka yung Honda na 125, yung halimaw, ang bilis. Alright, so antayin natin si Sherwin, no? Kasi ni-road test na yung motor. Ayun na, doon na siya, ni-road test na. Papabalik na siya dito. Kailangan ba naman bumigay pa dun sa daan? So, hindi ko pa na ibabiyahe ito pala ngayon. Magmula nung nag-rides kami, gawa nga nung ang hirap ibiyahe kasi pag ganyan na may tumutunog sa likod. Ayun na. So tingnan mo, Ben. Yun, tumunog na agad eh. Anong pendings? Mga bearing. Bearing. Bearing nga. Yun nga eh. Hindi kaya yung shock. Depende. Pas mo. Number yan. 20. Okay. Raider din. Raider 150. Alright. Pero wala kang rubber damper dyan. Check natin. Alam ko dati meron eh. Ha? Alam ko dati meron pa. Sige, sige. Tanggal na. Kalawang na oh. Ha? Kalawang na yung mga bearing. Kalawang na? Ang lalaki. Oh? Ay, ba? Ay,
parang kumagasgas yung pan niya, oh. Dito. Ganyan talaga yan. Ha? Normal yan. Normal yan. Pero okay pa yung rubber damper. Ayos pa yan. Matibay yung mga original niya. Original yan. Sa nagtatanong pala ng size ng sprocket natin, SSS na 128-42. Oh, size 42 tapos 14 yung sa harapan. 14-42. Yung setup natin sa sprocket. Tanggal. Mga lawang na. Bearing. May bearing din yan. Ito ang mas malaki. Mas malaki yung tama. Mas malaki yung tama. Tama. Ay, Durog! durog pala. Ay, durog po. Trajes. Trajes durog. Buti na lang inuwi pa ako. Durog yan. Nabuntay. Grabe. Ikit. Kawawa. Grabe yung nangyari sa bearing, oh. Buti na lang talaga hindi na paano yung sakon, no. Durog na durog ko. Oh. Patay. Oh, alright mga kalabar ka na. So, napalitan din yung bearing. So, tatlo yung nadurog. Kawawang bearing. Nadurog. So, ngayon, pwede na ulit bang biyahe. Bin! Nasira pala to nung pumunta tayo ng Alaminos. Nung nakipagsabayan tayo sa X-Max. Ano to? Alright. So yun lang mga kalabarkada yung vlog natin, ah. Dito na matatapos tong vlog natin. Napakondisyon ulit natin ng motor.